Hello mga puwet! Lilis muna tayo, magte-Techvlog muna tayo today. So, i-review natin ang iChill 3070X4. Nabili ko to sa ECPC. Tapos, SRP siya, 34,499. Thank you ECPC, napakabait nyo at hindi kayo nag-overprice. At hindi kayo nang tataga. Kumbaga, hindi kayo scalper price. Medyo limited talaga ang stocks ng 3070 lately, kaya medyo mahirap talagang kumuha. Anyhow, so buksan na natin yung box. Well, technically binubuksan ko na. Medyo mahirap siya actually kasi tagal na rin ako hindi nagbubukas ng video card. Ang last na video card ko is 1070 Ti, which is yun yung papalitan nitong video card natin na 3070. Ganda ng box. So, pag bukas mo, it's just a black box. Standard lang naman siya. Buksan natin. Okay. So, first thing you'll see is an installation guide. From this installation guide, ang nagagamit lang dito is yung RGB cable kasi yung others is for 3080 and 3090. And then, ito akala ko talaga, ano to? Free game. Hindi pala. Thank you for choosing. Tapos warranty card lang pala. And then we have a power supply guideline. So, kung nagbasa kayo before, ang mga 30 series, may mga additional requirements for power supply. And here we are. Ito na yung card. Meron pa siyang RGB cable. So, actually, hindi ko alam kung para saan yan. I think ilalagay mo yan para makapaglagay ka ng RGB pa gamit yung video card. Anyhow, ito na po. So, this is the RTX 3070. Medyo magaan siya actually. Parang hindi na kailangan ng patungan. At meron pang dito, allen. At yun lang. Wala nang ibang laman yung box. Actually, wala siya yung wala yung parang guard yung stand para hindi yung anti-sag. Most of the higher end cards meron nun eh. Pero I think this is the one of the highest end of iChill sa variant nila. So anyhow, ito na yan. So bakit X4? Dahil 4 yung fans niyan. Mamaya, puntahan natin yung mga pictures later. So, may mga port siya. 3 display port, isang HDMI at ang labo ng kuha ko. Anyhow, hindi nyo naman siguro kailangan makita na yun. So, ayun yung fourth fan, yung maliit. Meron tayong picture niyan mamaya. Then, 16 pin siya, dalawang 8-pin connectors. Sa likod yung RGB. So, yun yung fan. 1, 2, 3. And then, ayun yung fourth fan sa ilalim. So, ito siya compared sa Inno3d, sa Galaxy 1070 Ti ko. And that's it.